Senator Bongbong Marcos announces his presidential bid for the 2022 national elections. He was joined by his family, allies, and friends, including Majority Floor Leader Martin Romualdez, Ilocos Sur gubernatorial candidate SINGSON, and Camarines Sur Vice Governor Imelda Papin were also present. Narvacan Mayor SINGSON has filed his candidacy for Vice Governor in Ilocos Sur. He will run against his son, Ryan, who is on his third term as governor. The campaign for local positions in the 2022 elections are as tightly contested as national elective posts, as political clans find themselves as rivals in the race for local seats. Are Filipinos looking at familiar scenarios in local governments? We discuss in this episode of The Chiefs. Welcome to this special edition of The Chiefs. I'm Robbie Alampay. Kasama ko po sa studio, Ed Lingao of One News. And kasama rin po natin maya-maya, aming pamintuan of the Philippines. Wala pa po si Ami? Wala pa ako nakikitang ano. Baka na-traffic sa port area. Oo. So for the first time, we start the show 100% 100% nasa studio. In the studio. Yun ang new normal. Welcome to this special edition of The Chiefs. Pero Ed, dami story ngayon. dami storya, starting with Bongbong Marcos. No? Pero medyo nataka ako. Actually, I have to remind myself, Partido Federal. No? You know what's interesting about that party is that it was only created in 2018 by the president's own men. Si Jan Castriciones, the incumbent agriculture secretary, agrarian reform secretary, and Jesus Hinlo, dating Interior Undersecretary ni Tatay Dutz, tsaka Land Bank Director. Ito yung RevGov Group. Ang isa pang interesting doon is it's not very hard to remember, Bongbong Marcos ran as a nationalista. Nationalista since 2009. Oo, di ba? And not only that, of course, you talk about Marcos, KBL is always there, di ba? So, anyway, ito yung mga ibang tinanong ko kanina when I was talking to Chavit Singson. And actually, gusto kong pahabain tayong kwentuhan. So, ipasok na natin. No? Sige, game. Let's start tonight with Narvacan, Ilocos Sur Mayor Luis Chavit Singson. Good evening, Mayor Singson. Magandang gabi po. Good evening. Magandang gabi po. Actually, I want to start again, Mayor Singson, with the same question I had kanina sa big story. Total ko, kumustahin natin not just national elections but also local elections. Ang tanong ko kanina kay Mayor Singson, yung Solid North po ba, Solid North pa rin? Yes, of course. Especially now that si Bongbong ang tatakbo. Sigurado yan magugo ang Solid North. Hindi pa rin nila nakalimutan yung mga ni President Marcos. Marami naman nagawa si President Marcos para sa atin. Lalo sa North, so hindi nila makakalimutan. Gov, I understand, Gov, I'm sorry, Governor Mayor, you joined, I think, NPC ba or NP just this year? Tama ba? NPC, yes, Nationalist People's Coalition. Wala pa kasi ako may national party. Opo. So, in the past, we have a local party. Opo. So, you joined the NPC only this year. Pero I think marami nakakita sa inyo dun sa launch kanina ni Bongbong Marcos. May mga nakakita sa inyo. I'm wondering if that's any indication that you're shifting, you're transferring to PFP, or is there an alliance with PFP? Wala akong doon. Basta I was invited and nagpunta ako dahil naniniwala ako na si Bongbong is one of the most qualified candidates to lead our country. Marami naman ibang qualified, pero isa siya being the best because of his experience, education, and nanay tatay niya from south to north. So,
siya ang pinakamalaking well-qualified and malaking pag-asa niya dahil mataas naman ang rating. Pero Mayor, yun po yung pinag-uusapan namin before we brought you in. Bakit po Partido Federal? We all recall he has always, for in recent memory, he's always run as a nationalista. And then of course, the Marcos name associated with the KBL, nandiyan pa rin naman ang KBL. Bakit hindi nationalista? Bakit hindi KBL? Hindi ko alam yun. Ngayon ko lang nalaman na yun ang pinay niya. Akala ko nag-file siya ng KBL. Siguro may reason doon bakit yun ang ginamit. Opo. Well, in-endorse siya ng KBL pero ang understanding namin, tatakbo siya sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas. Well, kaya po namin na itanong kasi baka po meron bang background o history itong si Bongbong Marcos with the KBL na may hugot? Hindi ko alam. Hindi sa Hindi ko ilalim alam ng na KBL? may partidong ganyan Federal. Anyway, Mayor, kasama po natin si Ami Pamintuan. Bago nila ilatag yung Philippine Star para bukas, baka gusto niyong paltan yung headline. Ami, baka may tanong ka kay Mayor. Hindi yata matatabunan, Mayor. Hindi yata matatabunan yung paktakbo ni Bongbong Marcos eh. Ngayon, siyempre, apart from his candidacy, ang pinag-uusapan din magkalaban po kayo sa kayong anak ninyo. Sino po ba sa inyo ang babakapan kung sakasakali? Yun muna unang tanong ko, sino yung babakapan kaya ni Bongbong Marcos? I mean yung local sa ILOCOS? Sa inyong mag-ama po, sino kaya? Sa pagka Vice Governor. Siyempre, babakapan din yan ni Bong. Sino po sa inyong mag-ama kaya? No, as far as Bongbong is concerned, united kami na kay Bongbong. Sa local naman, kami pamilya, nagkaroon lang ng miscommunication. Hopefully, maayos din yun. Maayos din namin yun. Meaning po, isa sa inyo magigiboy? Kasi sabi po nung anak niyo, willing naman daw siyang magiboy. Kayo po, willing po ba kayo? Of course. Willing ako mag-give way for the sake of unity. Pero, Maayos din namin yan. so isa lang ang tatakbo. Sila ang dalawang magkapatid, congressman saka vice governor. Okay. Mayor, kaya ko po na itanong kanina yung pambungad ko, yung how solid is the solid north. Ngayon, because alam niyo po ang politika dito, perhaps better than most people, na yung local at saka national, nagkakaapektuhan yan. No? Everybody needs support at the top, everybody needs support at the bottom. I wanted to ask dahil kumustahin ko, because it's not just the Marcos name in the solid north. You have the Fariñases, you have the SINGSONs, and inevitably, marami pong mga posisyon that different people from different clans and their allies will be taking position. Sinabi niyo po, solid kami para kay Bongbong Marcos. But Bongbong Marcos' support will also be spread out, and he will have to make some real choices as well, I would think, I would imagine. Is there any way around those kinds of inevitable scenarios or awkward scenarios? Wala, siguro sa local, kami lang yun. As far as the national is concerned, united kami lahat. Well, sige, Mayor, let me put it this way po. Medyo kakambyo ko ng kaunti. Kamusta po ang inyong relasyon ngayon kay Pacman sa inyong matagal na naging kaibigan at kasamahan, lalo na sa mga trips abroad, na si Manny Pacquiao na ngayon tumatakbo sa pagka-Pangulo? Bago siya pupunta sa uling laban, hindi yun, narinig nyo siguro yung ginamit akong sample na wala sa lugar. Kaya nung bago siya nagpunta after everything, bago pupunta sa laban, nagkausap kami. Ano bang naisip mo? Naglag mo ko, hindi mo yata. Wala akong hinihingi sa'yo, ako nga Hindi ko gano'n ang ibig ko sabihin, sabi niya. Pero sinabi mo, wala akong hinihingi sa'yo, ang hinihingi ko lang, wag mo itaas ang taxes. Pag tinas mo kasi, makikilabang kami. May share kami. Ginawa ko yung patak more than 20 years ago sa Congress. So, any increase of taxes, makikilabang kami sa North. Wag mo lang itaas ka ako. Baka masira industry dahil 9 times na tinaas.
Hindi pa lang niya naintindihan, kaya ginamit niyang sample. Mayroong kaibigan. Kasi ang tanong sa kanya, kung presidente ka ba, gamitin ka lang ng mga kaibigan mo, like Chubby Singson. Yun. Alam mo, mayroong kaibigan, mayaman, negosyante, 3 times mo ko inausap, hindi ko pinagbigyan. Hinihingi niya task kong taxes, hindi ko pinagbigyan. Yan, tanong mo si Chubby, buhay pa. Tanong nyo, parang pinagyabang pa, mali naman. So, wala akong hinihingi sa'yo. In fact, makikilabang kami sa ginawa niya eh. Nung ginawa pa rin niya, okay, magkilabang kami. Pinipigil ko na, hindi niya naintindihan. Baliktad. So, pag-aralan niya muna bago sumausaw sa mga issue. Mayor, marami pa rin spekulasyon ngayon kasi matagal pa yung actually yung substitution hanggang November 15 pa actually ang inaabangan ng lahat. And there's a lot of speculation na ang matutuloy na tandem Bongbong Marcos and Sara Duterte or Sara Duterte and Bongbong Marcos. Ano po ba yung, we're expecting na solid north kayo, mas marami kayong balita sa amin. Ano po ba yung naririnig? Well, as far as I'm concerned, o ewan ko sa iba, either or. Kung sino sa kanila, that's a good team, North and South. So, Sara President, si Bongbong Vice, o vice versa. Si Bongbong Presidente, si Sara, kung makumbinsin nila si Mayor Sara. That's why ako, inaantay ko rin decision ni Presidente kung anong, sinong i-endorse niya. Nag-endorse na sa Vice President, si Senator Bongo, pero Presidente wala pa. So, inaantay ko rin yung decision niya bago tayo mag-decide lahat. Ako. Pero po sa inyong pag-uusap po with Bongbong Marcos, hindi po nababanggit kung sino yung kanyang magiging vice-presidente kung sakali o kung may usapan sila ni Sara Duterte? Wala naman. Mas maganda nga bukas yun eh. Para kung anong sabihin ni Presidente later on, mayroon pag-uusapan. Mas maganda o hindi siya mag-declare. Kung hindi mag-decide si Presidente o mag-decide, hindi ibang usapan yun. Pwede naman as is, hindi siya mag-endorse sa niya lahat yung mga tumatakbong Vice President. Dahil kanya-kanya yan eh. May mga Vice President tumatakbo, may supporters sila na Marcos din. Ganon din sa mga iba. So para sa akin, mas maganda wag na mag-declare. Unless mag-uusap sila ni President Duterte na may usapan, yun lang. Kung anong desisyon ni Presidente, malaking bagay yun. Magkakaroon ng maraming realignment. Balikan ko lang po yung kay Senator Manny Pacquiao. Simula po nung nagkaroon kayo ng hidwaan na gano'n, hindi pa po kayo nag-uusap. Or for that matter, ever since he declared that he will run for president, may feelers po ba papunta para sa inyo? Wala na. Hindi na kami nag-uusap dahil alam lahat ng tao yung nangyari sa amin. Para sa akin, masakit yun dahil sinuportahan ko na todo-todo. Wala akong hiningi sa kanya. I never took advantage. Ginamit niya ako sample sa masama. Anyway, naintindihan ko naman yung kakwa, baka hindi niya naintindihan. So, okay lang sa akin. Pero masakit yung ginawa niya na dahil wala akong puro tulong ginawa ko sa kanya. Wala akong hiningi. But if we could... Maski nung nagpapanalo pa, maski nung naging senador, isang pera, wala akong hiningi project. But personal opinion lang po, kilala nyo naman po si Manny Pacquiao, gaya nga po ng sabi nyo, mahaba naman ang pinagsamahan nyo. Setting aside your differences now, is Manny Pacquiao qualified, experienced enough to seek the position of president? Wala, malayo. Aside sa walang education, wala rin experience hindi siya nag-mayor or governor. Iba yung congressman at saka sa local. Local kasi iba naman ang management yan eh. Si Bongbong Marcos, nag-governor, local, nag-congressman, nag-senator. So, well experienced. And maski bababang pinag-aralan ng isang tao, kung maganda ang experience niya, because experience is still the best teacher, as far as, wala rin siya, hindi naman siya nag-mayor o governor. Kaya nga ako, parang nasasayangan ako, magastos na tao si Manny, baka maubos lang pera niya, kawawang pakinggan niya. May mga sul-sul dyan, ginagamit lang siya eh. So, dapat pag-isipan niya mabuti bago tumuloy.
maubos talaga ang pera niya. Mayor, nung June, sumali po kayo sa Nationalist People's Coalition. And they have a Yes. different, ang kandidato nila ngayon is si, well, at least for Vice President, no? Si Tito Soto. Soto. So, posible din ba na ang suportahan nyo is si Senator Ping Lacson na standard bearer ng grupong yon? Well, si Senator Lacson, well qualified din yan. Maganda rin ang record niya, pero hindi naman NPC si Senator Lacson. So marami pang mangyayari dyan after August 15. Doon na magkakaalaman talaga kung saan pupunta, sino magsusuporta, kung anong final decision bawat isa. November. Bakit po kayo sumali sa NPC? Bakit po kayo lumapit? Dahil wala akong national party. Palagi namin ginagamit local party. Kung mag-withdraw po kayo ng pagka-vice governor, ano po yung tatakbo pa rin po ba kayo sa ibang posisyon? Pabili akong mayor. Re-election. Re-election as mayor. Hindi naman po kayo tatakbo sa Senado. Kasi nga, parang ang sasabi nyo ngayon, kailangan nyo ng national party. Hindi lang po regional party. So baka naman po umaanggulo rin kayo sa national position. Wala. In-endorse nga ako mga mayors. Pasalamat nga ako. Salamat. Hindi ako pwede tumakbo dahil sa ginagawa kong pagtulong ngayon. Puro tulong ginagawa ko, baka masira yung pagtulong ko kung tatakbo ako. Baka tumutulong ako ba dahil gusto kong tumakbo. So, ako maraming salamat. Tutuloy ko yung pagtulong ko sa yung ginagawa kong pagtulong sa tao. Like ngayon, may bigay kami ng ATM machine bawat munisipyo. Ibig sabihin noon, bawat munisipyo na mabigyan ng ATM machine, connected na lahat ang banknet. So, malaking tulong sa mga taong bayan. Hindi na sila pupunta sa bangko pa. Doon na sila magbayad ng national as well as local. Like for example, yung mga electric bills nila, doon na magbayad lahat. And we also have the card giving to everybody a multi-purpose card, debit card with bank account. So yun po, masisira po lahat. Puro pagtulong po ginagawa namin. Mayor, hindi naman po kaila sa inyo na pagka ang Marcos tumakbo, lalong-lalo na for a national post, the issues that we expect to be leveled against him and brought up against him are quite predictable. Unang-una, the specter of his father, the late dictator being brought up, human rights issues, martial law, graft and corruption, ill-gotten wealth. How would you advise Senator Bongbong to face and to confront these issues that we expect to be raised against him? Well, dapat wag nang pansinin niya, matagal na issue na yan. Mga karamihan yan, yung mga attack dog na binabayaran para siraan lang siya. Babalik at babalik yung mga issue yan, mga nakaraan na yun. Kung ikumpara mo sa mga issue sa mga nakaraang presidente, pare-pareho yan, yung mga issue yan. So, ganun man ang issue ng araw, marami rin nagawang mabuti si President Marcos. Mayor, kayo So, po... depende na sa tao pagtanggap yung mga panira. Yun na masama sa ating bansa, batuan ng putik. Mayor, kayo po yung presidente ng League of Municipalities kung tatakbo kayong re-election. Ano po yung gusto nyong marinig na yung mga tumatakbo for national office? Ano po yung gusto nyong marinig sa kanila na maaapektuhan yung mga mayor ng mga, especially towns? No? Lalo ngayon na mukhang tuloy-tuloy itong pandemic, tapos you will have a greater say on budget, no? Lalaki yung budget allocation nyo. Ano po yung gusto nyo marinig sa kanila, yung mga kandidato for president? Yun nga, dami sa binabalak namin, nag-meeting nga kami kanina, yung mga presidente ng mga mayor state, bawat probinsya. Kaya ako nga, mabuti sana, imbitahan na rin natin yung mga tumatakbong senador, mga tumatakbong presidente, para makausap natin, malaman yung mga pag-aralan natin sila, malaman ang mga program nila. So, instead na marami nga pupunta sa akin ako, I cannot decide. I have to consult all the president of every province para sama-sama kami lahat.
Hindi pwede yung ako lang magdidikta sa kanila. Kailangan ko rin ang opinion bawat mayors, especially the president of the mayor in every province. So, plano namin imbitahan lahat sila para malaman ang program lahat, mga qualification nila at lahat, para makapili tayo ng gusto. May gusto ba kayong particular programs na isusulong nila kung mananalo sila? Yung implementation ng Mandanas ruling, Yes. dapat matagal ng, although nanalo ang Supreme Court, yung pagpapatupad doon, kailangan talagang ituloy. Kung sino man makatulong sa kanila, malaking bagay yun. Kasi doon lang makikilabang ang mga munisipyo, lalong-lalo yung mga maliliit. Pero mas lalaki yung responsibilidad nyo rin, di ba? Parang mas malaking devolution yan eh. Mas marami kayong mga, Yes. lalo na sa pag-confront sa pandemic. Yes, because, you know, ang system natin kasi rito unlike sa US, too powerful ang presidente rito. Dapat ibaba. Kaya nga yung desisyon ni presidente na federal, parang i-give up na yung powers niya sa mga regional. Masyadong powerful. Like sa US. Ang nagtatawag ng martial law, gobernador, dito, presidente. So, very powerful ang presidente rito. Maganda yung isabi ng president na federal form of government. Di ba baba niya ang power? Ayaw naman yung mga gustong tumakbong presidente. Bawasan ang power nila. Hindi lang maintindihan tao. Pero kaming local, gusto namin yung federal. At, like for example, sa region namin, hindi na pupunta sa national mga pundo namin, mahiwan na ron. So, kanya-kanyang development. Maganda yun sana. Yun ang gusto namin. Okay. Hindi yung nangihingi kami palagi, umasa. Pag wala kayong mahingi, wala na. Kung federal, kailangan po niya ng constitutional amendment. So, Yes. support a president na magtutulak ng constitutional change. Yes. Change. Yes. Kung hindi naman, basta ituloy lang yung Mandanas ruling, okay na sa amin. Okay. Malaking tulong na yan. Mayor Chavit, maraming salamat po. Mag-ingat po kayo. Maraming salamat po. Salamat po. Maraming salamat din po. That was Narvacan, Ilocos Sur Mayor Luis Chavit Singson. We will need to take a break. Please stay with us. The Chiefs will be right back. Welcome back to Chiefs on One News. Now joining us is Elmer Francisco, a member of the Partido Federal ng Pilipinas. Magandang gabi, Mr. Francisco. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening, sir. Robbie and Ami. Nice to see you again. Opo, good evening po. Sir, tama ba? We understand you're the social media manager of PFP? Because you can say that. Oo, nagtutulungan kami lahat tungkol dyan. As you may know, today, nag-oath taking si Senator Bongbong Marcos sa Partido Federal ng Pilipinas. So, it was just today. So, tinitignan namin kung paano ang mga roles namin lahat.
So we will see that in the coming days. So nag-align pa lang. Sir, anyway sir, kung okay lang sa inyo, atras ako ng konti. I'll back up a bit about the PFP, the Partido Federal ng Pilipinas, just so people have a better idea of what the party stands for. Now, taking it of course from the party's name, I suppose sinusulong po ninyo ang federalismo, ang pagpapalit ng charter para maging federal system of government yung Pilipinas. Tama ho ba? At yun lang ho ba yung mga main points? Yes, actually, ang gusto talaga natin, I've been very vocal about our agenda. We want the Philippines to be under a federal form of government. So na-explain ko na rin yan before, and our party members and our sitting officers had been conducting mga forums regarding that. We want decentralization. We want to ikalat natin yung mga opportunities sa mga probinsya, sa mga malalayong probinsya. We want to develop the infrastructure, dalhin yung mga trabaho doon sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas para makinabang ang mga Pilipino, lalo na yung mga manggagawang Pilipino. Sir, so linawin lang po natin. So we're presuming, and is it safe for you to say, that Bongbong Marcos is making this part of his program of government na isusulong niya pa rin ang federalismo. We say that, of course, taking into consideration na walang pinuntahan niyang usapan na yan in the past 6 years. Yes, actually, kami sa Partido Federal ng Pilipinas, we are fairly new. We got accredited as a national party 3 years ago today. So it's our 3rd anniversary today. So yung celebration namin today was marked by the joining of Senator Bongbong Marcos. Ngayon, ang PFP talaga ay pinalalakas natin, and hindi tayo yung katulad ng sinabi ko, kami na mga nasa Partido Federal ng Pilipinas nung simula ay hindi naman talaga kami naglilipat-lipat ng mga partido, 'di ba? So kami ay pinalalakas namin ang aming hanay para ma-inform natin ang ating mga kababayan kung ano mga benefits ng federal structure of government. So there's no perfect system, but there's a best system for our country now kung paano natin mapapaunlad ang ating ekonomiya at paano mapaparamdam sa mga kapwa natin Pilipino ang progress na tinatawag. Kasi sabi nga natin, itong nakaraang 6 years, sinusulong yan ni Pangulong Duterte. Pero sabi nga natin, parang natapos na yung 6 years pero hindi rin natin na-implement. So syempre maraming mga kumukontra pero hindi naman yan ganun kadali. Alam natin yan na it takes time to carefully shift to a different structure of government kasi ayaw din natin ng padalos-dalos. Nagkaroon niya ng iba-ibang mga grupo katulad nila former Chief Justice Renato Puno, di ba? So meron yung mga pag-aaral o pagsusuri na tinatawag kasama ng mga eksperto, di ba? Dito sa larangan ng politika para malaman natin kung ano pinakamainam para sa ating bansa. Because we cannot just simply adopt a system like yung sistema ng Amerika o yung French system or yung sistema ng ibang bansa. Dahil each and every country is unique. So we should determine kung ano yung nararapat talaga para sa ating bansa. Ano yung naaangkop na makakabuti para sa mga Pilipino. Mr. Francisco, mag-endorse din po ba kayo ng running mate for Bongbong Marcos saka Senate slate? Actually, for now, we have been evaluating. Meron tayong mga pag-uusap that I cannot really disclose right now. I hope you understand. Lalong-lalo na ay binigyan namin ng free hand si Senator Bongbong Marcos na magkaroon ng weight kung kung sino yung mga gusto niya maging running mate or sino yung mga senatorial candidates na makakatulong sa agenda ng Partido Federal ng Pilipinas, pati sa agenda na nakikita namin na gustong mangyari ni Senator Bongbong Marcos. Tulad ng lagi kong sinasabi noon na we should be proactive. Isa yan sa mga bagay na nagustuhan namin
sa mga iba-ibang mga pag-uusap. Kaya rin nagkaka-align yung yung gusto namin mangyari pati yung gusto mangyari ni Senator Bongbong Marcos. When I say namin is ng Partido Federal ng Pilipinas kasi ang gusto natin is maging proactive, hindi yung nagre-react lang tayo sa mga nangyayari. Just like with the pandemic, sabi natin nobody could have guessed na 2020 na ganyan yung mangyayari, but we could have been more prepared. Just like before, nasabi na rin yan ni nagyumaong senador ng Miriam Defensor Santiago, gumawa yan ng Senate bill na how to address something like this, pandemic. But ano nangyari? Wala nangyari rin sa batas na yan. Ngayon, ang isa sa gusto namin, makita mo rin naman sa track record ni Senator Bongbong Marcos when he was in the legislative branch of government, meron kang makikita ng mga, kung hindi man siya yung author, siya yung co-author ng iba't ibang mga bills na naging batas na nagpapakita ng line of thinking ni Senator Marcos sa pagiging proactive rather than just reacting. So just if you will allow me, I can cite a few, diba? So if we will have time, do we have time to? Sige po. Pero Mr. Francisco, tinatanong ko lang kung may nabanggit siyang criteria kasi you're pushing federalism. At ang isang pinakamalaking supporter ng federalism dito, as we all know, is President Duterte himself. So gusto naming malaman dahil hindi namamatay yung ugong na posible yung Bongbong Marcos Duterte tandem. Is that still on the table? Is that possible? Actually, kami, totoo lang, we are not looking at that angle. Diba? We are not looking at that angle. Kasi sabi nga natin, President Duterte had 6 years. Diba? So para sa akin, based on my opinion, 10 ng aking mga kasama sa Partido Federal ng Pilipinas, maraming accomplishments si Pangulong Duterte. Hindi natin maikakailayon. Pero katulad ng sinabi ko, walang taong perpekto. Kasama si Pangulong Duterte ron. So marami siya nagawa, marami rin siya mga pagkakamali, marami rin siyang mga nagawa na over and above his what's expected of him. Pero meron din siya mga pagkukulang. So yung mga pagkukulang na yon ang mga pinag-aaralan natin na maaaring maayos or mabago or magawa ni Senator Bongbong Marcos na mas maayos. Sa Mr. Francisco, isudutin ko lang po yun. Saan po nagkulang si President Duterte sa tingin niyo po? Actually, para sa akin, yung yung foreign policy natin, 'di ba? So, ako I can only speak for myself on my behalf because it's one of my background, foreign policy. So, diplomacy. So, para sa akin is we can do better with regards to dealing with our neighbors, our country, other countries. So that we can leverage or we can further our agenda, yung mas makakabuti para sa atin dito sa Pilipinas. So anyway, meron sariling style si Pangulong Duterte, katulad ng sinabi ko regarding sa pagbalance sa China, sa Russia, sa US, pati sa ibang bansa pa. We could actually do better. So hindi ko sinasabing hindi maganda yung ginawa niya because he has his reasons na makakabuti rin para sa mga ibang Pilipino. Pero syempre, like what I said, we cannot please everybody. Pwede makakabuti ito sa maraming Pilipino pero hindi makakabuti sa iba. Pero sir, yung foreign policy, you're right, that's actually probably one of 3 major things na binabatikos at binabato kay President Duterte. The other 2, I just want to get your thoughts on it. Human rights, yung position niya sa human rights, as his handling of human rights, and how critics will say he has damaged the human rights environment in the Philippines. And the other one is the handling of this entire pandemic. Surveys just came out, talagang bumagsak yung approval rating for government, and now pati sa on grades for corruption bumagsak din. What are your thoughts, sir, on that? Would you add those to the list of things that you would say, as you put it, may shortcomings ang Duterte administration?
Yes, actually, let's start with yung latest. So regarding sa pandemic, tulad ng sinabi ko, nobody could have predicted what would happen. But we can always be prepared. But like what I said, this happened during President Duterte's time, but we should have prepared long ago with proactive things like we should have strengthened our healthcare system here in the Philippines. Like I remember the last time that we spoke, that I was a guest in your show. It was about giving free rides when we gave free rides to the healthcare workers and the frontliners during the start of this pandemic. So that's one example. The government should have the facilities to do that. Diba? Bakit wala? Yun ang tanong. So that's something that we could do na dapat before pa mangyari yung problema. At least we have systems in place na our government will not stand still. Diba? Nangyari no, naglalakad yung mga healthcare workers for 2 to 3 hours just to go to the hospitals. So ang nangyari nun? The government stopped the public transportation. So yung mga healthcare workers and frontliners cannot go to their places of work to provide necessities and the services. Diba? Then nagka-problema rin yung sa mga healthcare workers natin na sinusugal nila yung buhay nila. Pero nung simula, at least nung simula, hindi masyadong napapahalagahan. But later on, siyempre, tulad nga sinabi ko, what the government did was to react. The government reacted. Diba? So unlike if the government should be more proactive. So yun yung isang nakita ko. Then regarding sa handling of human rights, that's a very touchy topic regarding President Duterte. Ako kasi as a person, I believe in human dignity. So yan yung sinasabi namin sa Partido Federal ng Pilipinas. Yung a life worthy of human dignity for every Filipino. Yan yung gusto natin mangyari. And when I say human dignity, that includes human rights. So, among those rights is dapat ang tao, ang bawat Pilipino ay mabigyan natin ng buying power. Kasi ang na-experience ko dito sa pandemic, napakarami nating mga kababayan na nahirapan, na talagang umabot sa time na wala nang makain, na mamalimos na lang. I can speak on behalf of yung mga kasama ko sa industriya, na mga superhero na tinatawag, yung mga drivers ng public transportation. Naawa talaga ako na talagang kung meron lang akong maibibigay up to the extent na kaya ko, kasi syempre wala naman tayo sa gobyerno, di ba? So tayo ay nasa private sector. So every help that I can give, I gave. Kahit yung mga pangkain, then we gave jobs to drivers na mga nawalan ng trabaho. That's yung tinatawag nating human dignity. So yung mga drivers na yan, ayaw niya ng nag-iintay lang ng awa or ng tulong. Ang gusto nila is magtrabaho. Ang gusto nila is kumayod. So paano natin gagawin yon? We should give opportunities to every Filipino. Katulad ng sinasabi ko dati pa na yung mga trabaho na para sa mga Pilipino, dapat para sa mga Pilipino. So hindi dapat import ng kung ano-ano, ng mga produkto katulad ng mga sasakyan, ng mga minibus, mga jeep. Dapat dito yan sa Pilipinas ginagawa. Isa yan sa agenda na tinutulak ngayon, ang pambansang industrialization. Kung saan magkakaroon ng Sir, balikan ko lang sa yung partido mismo. I do take note na yung inyong founder si John Castriciones, ang Agrarian-Reform Secretary ng Pangulong Duterte, at ang inyong presidente si Jesus Hinlo Jr. na dating Interior Secretary, Undersecretary ni Pangulong Duterte at ngayon Land Bank President, Land Bank Director. And sila rin po yung namuno, I understand, ng RevGov drive at among other things, of course, yung charter change and federalism. I'm wondering lang po, in them heading a party endorsing Bongbong Marcos for the presidency
Does this mean a break on the part of these officials with the president, with President Duterte, or does this have the blessings of the president? Actually, just to make it clear, so si Jesus Hinlo is a friend of mine. He's a good friend of mine. Pati si Secretary Castriciones. I've been a national officer of the party from the very beginning. Diba? I was a senatorial candidate back in 2019, so I'm the first official candidate of the party. Though I did not win, we all know that. Pero hindi nag-lead si Atty. Hindo pati si Atty. Casticiones ng RevCog. Hindi sila yung nag-lead ng drive. Actually, there were instances that we were against it. Actually, we don't want anything na makakagulo sa ating bayan sa Pilipinas. Though merong factions not of the party, pero mga factions na mga supporters ni President Duterte na nagpupush ng RevGov. I hope you understand that I don't want to name names, but umabot sa point yan na nung magra-rally sila, sa kasagsagan ng pandemic, they were borrowing jeepneys from me. So I did not allow that. So ang katulad ng sinabi namin, kami sa Partido Federal ng Pilipinas, we're standing firm. Diba? So meron kami prinsipyo pinaglalaban, hindi kami natutulak-tulak ng kahit sino lang. So merong mga factions, na mga supporters ng presidente na tutulak ng RevGov, we did not allow that to happen. Okay. Pero sir, still going back to my question, ano po yung posisyon ni Pangulong Duterte sa pagtakbo ni Bongbong Marcos under the PFP, of which Castriciones and Hinlo are leading? Yeah, actually, our president is not Atty. Hinlo since 2019. Okay. Actually, ang presidente namin si Governor Reynaldo Tamayo, Governor ng South Cotabato, who is also a good friend. He's the highest sitting official ng Partido Federal ng Pilipinas. Okay. So siya yung presidente ng PFP for a long time already. It's not Atty. Hinlo. And okay. Ngayon, ang party chairman, as I understand, today after the oath-taking of Senator Bongbong Marcos, our chairman is Senator Bongbong Marcos. So regarding the president, I have no information regarding that because I haven't spoken to the president or from any of his staff regarding this. Mr. Francisco, we only have time for one very, very quick question with you. I'm just curious, yes. Napag-usapan niyo po ba o nabanggit po ba sa inyo ni Senator Marcos, why run with you? Why not, he's been a nationalista for the longest time, and for that matter, yung KBL, parang nawala na sa why did he decide to run with a very young party, a very small party, where he was always running under the Nationalista Party? Okay. Sa pangalan pa lang, makikita na natin yung difference. Isa is nationalista, isa ay federalista. Diba? So, Partido Federal ng Pilipinas, it simply gives an implication, actually not an implication, a direct message that Senator Bongbong Marcos is for decentralization ng gobyerno natin. Ang gusto natin ay mapalakas yung mga local government. Ayun ang isa sa mga gusto natin mangyari. And of course, magkakascade na yan, chain reaction, development, kakalat. So yan ang posisyon kung bakit mas pinili ni Senator Bongbong Marcos ang federalista. Aside from the fact na we are a new party, etong Partido Federal ng Pilipinas ay walang bahid ng korupsyon. Tsaka meron kami mga prinsipyong pinaglalaban na hindi kami pwedeng hilahin lang ng kahit sino, di ba? Kahit ng administrasyon or ng oposisyon, hindi kami pwedeng hilahin. Meron kaming pinaglalaban ng posisyon. So, yun ang isa sa tingin namin na nagustuhan ni Senator Bongbong Marcos. Okay.
Mr. Elmer Francisco ng Partido Federal ng Pilipinas. Sir, maraming salamat for joining us again. I do remember now you were a guest Maraming last year. salamat po. Ingat po. Maraming salamat. Okay, now joining us is Professor Antonio Contreras of De La Salle University and Professor Jean Encinas Franco of the UP Political Science Department. Professors, magandang gabi. At, well, thank you for joining us. Sorry po, medyo na-push back tayo ng konti, pero it's good to have the both of you tonight with us. Magandang gabi po. Magandang gabi. Magandang gabi. Evening, Okay, Professor. exciting day today, pero dami pa nag-aabang for the next 2 days. Oo nga, parang mangyayari. Mukhang malinaw na yung mangyayari kay Leni Robredo. Mukhang magugo na siya dahil nag-announce na siya ng announcement sa Huwebes. Nag-announce ng announcement. Pero alam natin sa patungo yun. Yung magic question na lang, si Sara Duterte siguro, kung ano ang malamang na kanyang gagawin. Anong sa inyong tingin? Mukha bang susugal siya o mukha bang mag-iintay siya? Sino ba mauuna? Ang tingin ko, hindi pa tapos yung game plan nung mag-ama after Saturday. Kasi parang di ba, an hour after the father announced his retirement, doon siya nag-file ng candidacy for mayor. No? So, meron pang game plan na hindi natin alam, no? And to a certain extent, it gives them an advantage kasi sila yung pinag-uusapan ng bansa ngayon, ano? Except nung kanina, nung nag-declare si Bongbong Marcos na tatakbo siya, at saka nung bandang hapon, nagsabi na rin si Leni na may announcement siya. So, nag-aano rin, no? Umaabante rin yung ibang mga kandidato kasi nakikita nila nawawala sila sa diskurso dahil dito dun sa yung sinasabing strategiya ng mag-ama. Sa akin naman, unang-una, parang chess itong laro. Yung nakikita nating mga moves sa mga tao, ibibase mo sa sino nang nagdeklara. Yeah. Unang-una, si Leni Robredo, sinabi niya mag-announce lang siya. Di natin alam kung anong i-announce niya. He just said that he's going to announce something. Now, also whether he's going to run or not, then that remains to be seen. Now, in the case of Sara Duterte, medyo parang kasi the fact na tatakbo marami kasi factor. The fact na tatakbo na ngayon si Bongo. The fact na tatakbo as Vice President. The fact na tatakbo na si Marcos as Presidente. Tapos may mga binitawan siyang salita na ang salita niya hindi siya kailanman sasama sa BDP laban. Then nagkaroon na ng block doon sa pagsasubstitute. Yeah. Hindi siya pwede mag-substitute as Vice President for Bongo kasi hindi naman sila magkapartido. Bawal po yun sa batas. Ngayon, kung lalaban naman siya kay Bongbong Marcos, ang panganib dito ay kung hindi tumakbo si Leni Robredo at isa lang ang kandidatong malakas galing sa hindi administrasyon o napiperceive na hindi administrasyon. Dahil pareho namang voter base siyang Marcos at saka Duterte, baka biglang maghati sila. Parang malaki ang Venn diagram, parang kasing Venn diagram yan eh. Ang Venn diagram, malaking overlap nila sa voter nila. Kasi sa survey namin sa DG Voice, ang number 2, maraming botante si Bongbong Marcos, ang second choice si Sara. Marami ding botante si Sara na ang second choice si Bongbong. So, ibig sabihin niya malaki ang kanilang overlap. So therefore, kung sabay silang tumakbo, then therefore, yung matitira na lang sa kanila yung kung sino talagang loyal sa kanila. Samantalang kung isa lang tumakbo, buong-buo nilang kuha yung bilog na yon. So yun yung point na nagiging hindi pa fluid pa, pero mapipredict mo na yung kung ano yung mga maaaring pwedeng ikilos ng mga kandidato. Dahil pwedeng umatras si Bongo, pero kung umatras naman si Bongo, hindi naman pwedeng si Sara ang pumalit sa substitute, hindi na siya PDP laban. Kung naman lalaban si Sara sa pagka-presidente, susugal nila yung mahahati nila yung kampo, yung kanilang loyalty campaign. Pero Prof, sa lahat ng mga speculation, I'm curious also. I want to throw in one of the names na talagang umangat in the past week, Senator Tito Soto, biglang umungos, biglang number 1 for Vice President, no? How significant is that development, considering that if you are open to running for either President or Vice President, all of a sudden biglang sumikip yung
yung race for the vice presidency. All of a sudden, Tito Soto is a real factor there, which I would imagine would give you pause na, teka muna, baka nga mas malaki pa yung chance ko sa president kaysa sa vice president. I mean, was that a factor? Did that change the texture of not only the vice presidential race, but the options for everybody in the presidential race? In my analysis, Ed, I think the Duterte's they're running scared now because of the result of the surveys that we are getting, particularly this one from Pulse Asia. Where bumababa na yung kanilang satisfaction. Of course, yung iba above 50% pa rin, pero bumababa puro negative. At the same time, makikita mo na bumaba si Duterte ngayon doon sa survey ng Pulse Asia. Sa pagka-Vice President, number 2 na lang siya at statistically significant ang layo ni Soto. Sa survey namin sa DG Voice, tie sila. Statistical tie, halos 1 point lang pinagkaiba. At sa survey namin sa Presidential Ball, in fact, number 3 na lang si Sara Duterte. Ang number 1 sa amin si Dumagoso, number 2 si Marcos, number 3 si Sara. And in fact, sa mga match-up na sinemulate namin, based sa second choice, nag-simulation kami, lumalabas na pag mag-one-on-one pa nga si Dumagoso at si Sara, talo si Sara. So, makikita mo na humihina yung kapit ng Duterte sa ngayon. So, what used to be a formidable, much vaunted name might be losing some power. And in fact, we already saw it in our first survey. In our first survey, their voter base is kind of narrow. Maliit yung voter base nila. So, consistent naman yung findings sa mga survey ngayon. Nag-iiba-iba lang dahil iba yung time na kinuha. Pero parang nakikita ko yung dynamics, bumababa, yung maaring pababa si Duterte, ang mga Duterte, si Marcos paakyat, si Dumagoso paakyat din. Baka yun yung nakikita nating trend sa ngayon. I might be wrong, but that's what I see in the numbers. Pero Professor, ngayong tumakbo ngayong nag-announce na si Bongbong Marcos, at this point, can you completely rule out a Bongbong Duterte tandem? Kasi actually, hindi naman nila kailangan, yung mga ganyan, they don't need to belong to the same party, no? Basta may usapan lang sila, magkakampi tayo. Nangyari actually in 2016. Yeah, but in order to do that... At this point, are you ruling out na magpapalit na naman ng isip si President Duterte by November 15, papalitan si Bongo, at siya actually yung magiging katandem? It's informal tandem, no? But they belong to different parties. Pwede kasi sa drama nitong pamilyang ito, parang pwede mangyari. Parang may sumana. Alam niya ni Jean kasi mahilig kami na pareho ng novela. Pareho kami nanonood. Di ba? Ikaw kasi si Jean, friend ko to eh. Magkaibigan kami nito, pareho kami nito ng hilig. So, sa drama nila, minsan mapapanood mo parang telenovela na pwedeng mangyari kahit anong mangyari. Alam mo naman sa soap opera, kahit patay na nabubuhay pa, di ba? So, maaring mangyari yan. Pero ang tingin ko hindi na rin siya ganun kabago, hindi na siya fresh hindi katulad ng 2016 na nagulat ang lahat. So ang tingin ko nawawala na rin, napapagod na rin yung tao. And I think yung sinabi kanina ni Robbie yung rise ni sudden rise of Tito Soto. I think it also has something to do with the fact that yung medyo na-turn off na rin yung mga tao dun sa yung mag-ama na pinag-uusapan tatakbo, hindi na rin gusto siguro ng maraming Pilipino yung gano'n, so kaya bumaba yung yung survey ratings ni Pangulong Duterte, aside from the fact that yung kanyang nightly ang sa akin yung kanyang weekly press conferences, yung talk to the people, hindi na nakaganda yun kasi nakita ng tao na incoherent na siya, na when in fact ang daming nagugutom, ang daming naiinip na, kailan ba matatapos itong lockdown, kailan ba tayo hindi na magfe-face mask, kailan ako magkakatrabaho, tapos ganyan magsalita. So parang, hindi na, matanda na, yung gano'n. Yung parang, tingin ko nagkadagdag yun, and then formally, kasi yun lang naman ang kontekstong pwede mong isipin, I was gonna ask about formally, particularly in the context of yung Pulse Asia survey na lumabas ngayon. Because dalawa yung doon, pandemic response at saka corruption. And the grades for both really took a dive. Would you boil it? I don't know if nag-overlap na doon yung issue sa formally.
But Oo. is that what you would attribute the dive Well, in these two grades? Majority of our respondents support the investigation in the Senate on family. And I see, and very important din, alam mo tama yung sinabi ni Jean kanina, pagod na ang tao, ang tao ay nabibwisit na sa mga kadramahan, gusto nila someone or something that is more decisive, and very important kasi sa tao ngayon ang COVID-19. In fact, isa yan sa number one, in fact, number one yan sa hinahanap ng tao sa kandidato. Hinahanap nila yung klarong gagawin para bumangon ng bansa mula sa pandemya. At so, and that is very much associated with family because it's about a scandal that is related to the pandemic. And it is also about corruption. So ayun na, tapos ang nakikita pa kay Pangulong Duterte bukod sa yun nga para siyang emperador sa kingdom na parang naghihingalo pag I'm sorry but that's how I describe it, parang minsan nga Hindi kami nagsabi niya. sinabi ni Jim yun, sinisigundan ko lang naman sinabi niya. Diba Jim? Parang tapos didepensa niya pa obviously ang family. Hindi siya Parang dapat dumistansya ka, maling-mali yung pagdikit. Dapat dumistansya ka, pabayaan mo ang Senado. Inaaway niya pa ang Senado. Isa-isa niya. Pati mga buhok at mga mga senador ay... Sige po. Professor G. Ngayon ako nakakita ng administration na pati undersecretary pinagtatanggol. No, hindi ko yan nakita in the past, no. Tapos yung remarkable dito sa corruption investigation na ito, no, yung budgeting process in itself is very technical, no, and it's very difficult for people to understand it. Kaya lang, because it is related to the things that were bought by the government due to the pandemic, it's very relatable. Lahat naman tayo bumili ng face mask, lahat tayo bumili ng face shield na hindi naman pala kailangan, na ang hirap-hirap suotin kung nagsasalamin ka. So talagang, alam mo yun, madaling makarelate, madaling magalit. Profs, kasi itong mga survey, kinuha to bago magsimula ng declarations at filings. Ngayon, magsasampa na sigurado si BBM, tapos maaaring magsampa si Duterte within the week. We don't know yet. Pero what I want to ask is, kung sakaling magsampa si SARA at ituloy nga ni BBM yung kanyang announce kanina, could these actions change the numbers? Well, for me, it could, but we anticipated that because we sort of had a second choice and we matched up. And I think kasi pag survey naman, kasi if elections are held today, or to be more accurate, if the elections were held during the time you gather the data. Yun yung September 9 to 13 sa amin. So yun yung period. So maraming magbago. In fact, pwedeng umakyat pa si Leni Robredo, pwedeng hindi natin alam. Pero ang makasasabi ko lang, sa ngayon, meron ng mga tao na hindi na nagbabago ng isip. Sapagkat tinanong din naman namin, magbabago ba isip nyo sa choice nyo? Ito yung mga loyal voters. Meron din ganyan na kahit anong mangyari, iboboto nila yung taong ito. At kung tatakbo si SARA, tatakbo si Bongbong, tatakbo si Isko, tatakbo si Lacson at si Pacquiao at si Leni Robredo, yun na lang top 6 na yon. Yung iba kasi, yung si Lacson medyo malayo. Yung iba hindi na yung 6 lang naman na yun ang parang may nagdeklara na yung 3. So kung yung 6 na yun tatakbo, ang nakikita namin, ang maglalaban talaga sa top post ay yung 3, si Dumagoso, si Duterte Carpio at saka si Marcos. Yung 3 yun. So, hindi mag-iba. Ang nakikita ko rin, gagamitin ng mga kandidato ito, lalo na yung mahilig sa drama, itong na to, tsaka until November 15 yung substitution, para tingnan yung survey, at mag-harvest din sila ng analytics sa Facebook at sa iba pang social media feeds, para malaman nila kung ano ang diskurso, anong pinag-uusapan ng tao, sino bang magandang pairing, kumusta naman ang survey, dito sa lugar na to, sino kailangan kong katandem para manalo ako. Kasi it is allowed by our rules. But Professor Jean, maliban sa permutations ng mga tandem, on messages, how powerful or how viable is the message or the positioning of Isko Moreno na hindi ako administration, hindi ako opposition, dito ako sa gitna, I will want to unite both sides, I will cater to both sides.
Is that a strong message? Is that a viable message? And is it sustainable? Can it Parang stand in hindi the center for sustainable. long? Parang hindi sustainable para sa akin kasi you have to stand for something, di ba? Yun yung ano ko, no? Yun yung opinion ko para sa kanya. Especially that left and right, I'm sure people will attack him for the fact that he was not yet, I mean, 3 taon pa lang siya. Ano ba talaga yung credentials niya? So kailangan ipakita niya na matatag yung paniniwala niya sa mga bagay-bagay. And I'm sure yung kampanya niya will prepare for this. Professor, isa na lang. You think it's a unity opposition candidate still possible sa mga nakikita nyo ngayon? I think the unity candidate is already out of the picture. Kasi multi-party system tayo, di ba? Yan ang ginawa ng Constitution na mayroong multi-party. So therefore, maraming tatakbo laban sa gobyerno, maraming tatakbo na pabor sa gobyerno. So at the fact na tatakbo si Lacson, the fact na tatakbo si PACQUIAO, tatakbo si Damagoso, at pwede ding tumakbo ngayon si Robredo, wala nang unity. In fact, makikita natin na baka dalawa pa nga lang, kung sumabay si BBM at saka si Duterte, Carpio, dalawa lang yung na-identify sa administrasyon, samantalang marami sa oposisyon. Or none. Na gusto kong balikan yung point na sinabi ni Jean about the narrative of Isko Dumagoso, about being neutral. You know, it is something, I agree that it may not necessarily be sustainable in a sense that you have to take positions. But what is important is that this is what the people need right now. Ito yung hinahanap ng tao, ang gitna, ang mag-unify. In fact, sinasakyan ni Bongbong Marcos yan ngayon eh. Yung kanyang mensahe. Unifying leadership. Sabi ko, paano kaya siya mag-unify? Merong isang grupo talagang rapidly ayaw sa kanya. You know, but you know, you have to look at the question of, and in order for you to know who can unify, you have to look at people who are not going to vote. And we ask that, I think we have the only survey company who ask people sinong hindi nyo iboboto kahit anong mangyari. O sino daw? Sino daw? Ang number one na hindi ibobotan daw si Leni Robredo, 22.7%. Oh, Ang pinakakaunti na hindi iboboto ay 1.6% lang si Dumagoso. And Dumagoso is also the second choice of most people, kahit sinong kandidato. Ang si Duterte, Carpio lang ang second choice, si Marcos ang second choice, ang botante niya si Duterte, Carpio. And all the rest, ang mga second choice na kahit si Leni, ang second choice ng botante niya ay si Dumagoso. So, ano daw yung ayaw nila kay Leni? Ano daw yung ayaw? Well, alam mo si Leni kasi masyado siyang nabugbog ng negative press. Yeah. Nanalo nga siya sa eleksyon, pero nairita niya yung isang very solid base. The Marcos loyalists may be a minority, but it is a strident minority. And it can create so much trouble for anyone. At nag-stick yun, yung incessant criticism. And of course, there is still that doubt that whether she really won legitimately as vice president. So, yun yung question, yung legitimacy. At ang dahilan, ang hinahanap kasi ng tao ngayon, nakita lumabas sa survey, is someone who can unify. Pagod na ang tao sa mga nasa yung polarization. So, sa tingin ko, pipilitin lahat ng mga kandidato kay maniwala ka ang narrative unity, maniwala ka. Lahat yan sa gitna. Okay. Lahat yan, diyan pupunta lahat. Kita mo na nga si BBM, kahit alam mo na merong isang sektor ng na ayoko sana gamitin yung word, pero technically parang kinasusuklaman yung pangalan nila, di ba? Ay paano ka mag-unify kung si Leni, paano siya mag-unify kung 22.7% ng tao ayaw sa'yo? So ang pwede mag-unify, yung pinakakaunti ang may ayaw. No. Di ba? So yun yung doon mag-gravitate lahat. Pero one final point about Dumagoso. Right now, in my own objective analysis, of all the candidates na nagtayanan ng kanilang card, naglabasan ng kartada, siya yung pinaka-powerful ng optics. Ang kanyang personal narrative, galing sa mahirap. Ang kanyang mensahe. Kung nakita niyo nakita mo yung advertisement niya, ang description po doon sa ad niya, dama mo yung dama. Yung alam mo kung saan ang gagaling, at the fact na totoo naman talagang galing siya sa mahirap. At ang mahirap din kay Dumagoso, labanan, ay dahil kakaunti yung putik na pwede mong ikulapol sa kanya.
Ano ang pwede mong ibato sa kanya na nag-brief siya nung bata pa sa isang pelikula? Ano yung ikukulapol mo sa kanya? Nagpabingo siya, yun pala hindi naman sugal, yun pala ay parlor game. So, sa ngayon, parang kung ako mismo matitireten ako yung kandidato, sasabihin ko sa sarili ko, mahirap kong kalabanin. Ang dami kong dapat gawin. So, kaunti ang bagahe sa madaling salita. So, yun lang, I'm not saying that he's going to win. But I'm just saying that he's a formidable enemy right now. And maybe that's the reason. That's the factor that is a little bit stopping some people to openly declare. Okay. Well, Professor, as we expected, we've run out of time. Pero mahaba pa itong usapan natin. We're sure we're going to be calling Hindi on pa you nga tapos yung filing. in the next months. Baka next week bumalik kayo. Baka tapos yung link yun. Pwedeng Ano naman ang picture? Pwedeng humiling sa susunod na i-guest nyo, kaming dalawa lagi ni Jean. May tandem sila. Ano? Magkaibigan kami yan eh. Sige. Para kami mahilig sa drama. Sige pa. Until then po, ay Professor you. Antonio Contreras Thank you. of DLSU Thank you. and Professor Jean Encinas Franco of the University of the Thank you. Philippines. Maraming salamat po. Bye. Ingat po kayo. And that's all for this special edition of The Chiefs. We hope what was discussed here will keep the conversation going. Before we go, a reminder to our viewers, mask on, wash hands, stay safe. Kung pwede na po, magpabakuna na po kayo. I'm Robbie Alampay. Ami Pamintuan of the Philippine Star. I'm Ed Lingao and we are One News.